si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Musta kayo mga ka-istorya? Dito naman po yung host na si Paul dito sa storya ni Juan. Binabati ko po kayo mula po dito sa Singapore ng isang magandang araw po sa inyo lahat mga ka-istorya. At you're about to watch short but true stories na pinamagatang Aswang sa Sayas Carmen, Cagayan de Oro City in Tagalog version. Ang ating mga bagong kaistorya, binabati ko muna sila dyan. Itong mga bagong kaistorya natin na isa-shoutout natin po dito sa short but true stories po natin, sina Bryce Luna, Fritzy, Mil Cagas, Bong Figueroa, Sir Bong, Lynn Paca, Bonyao Gamayon na classmate ko dati sa elementary school. Yung mga kaistorya po natin dito sa Lapu-Lapu City na sina Jerlyn Mendoza. Kung may gusto po kayong mga yung mga load po natin din sa cellphone natin, pwede kayong mag-load sa kanya mga kaistorya. Kontakin mo lang yung FB page niya dyan. At si Anthony Augusto na nagbebenta rin ng mga sariwang yellow lemons na isa sa mga nagpapalakas ng ating immune system na makakatulong pangontra ng mga virus na kumakalat sa mga panahong ito. At yung mga kaistorya po natin dyan sa CDO na sina Lerma Matuti Ranulo at Lerms, kung gusto po ninyo, naghahanap po kayo ng mga bahay dyan sa bandang Cagayan de Oro po, ay pwede niyong kontakin po siya sa kanyang FB page. Magpa-flash lang din po yan. At lalo na sila Sir Nile dyan sa Cebu Southern Motors. Wow! Mga avid natin ng mga kaistorya dyan. At sa kanilang Panieros TV, yung sa Isuzu genuine parts po nila dyan. Kung meron po kayong mga sasakyan mga Isuzu dyan, pwede ninyong puntahan doon sa kanila, doon sa Cagayan de Oro City dyan sa Lapasan banda. At pwede kayo dyan at dapat genuine, recommended po yan, yung mga genuine na mga pyesa po natin na sa mga sasakyan, para garantisado po na wala po mga leaky yan, mga leakage. Okay po, sige po mga ka-istorya, ano pang hinihintay po natin? Tara at simulan natin yung bagong kwento po dito na sinubmit po sa atin dito sa short but true stories po natin na segment dito sa storya ni Juan. Ito ay ang pinamagatang Aswang sa Sayas Carmen, Cagayan de Oro City in Tagalog version. Ito po ay sinubmit ni personal na encounter po at sinubmit ni Pugoy. At ito po yung nakakatanda kong kapatid na lalaki na nandito rin po sa Singapore. Personal niya itong naranasan nung bago pa kami dyan na naninirahan sa Sayas Carmen, Cagayan de Oro City. Mga taong 1993 to 1995. Hindi niya ito makakalimutan hanggang ngayon, kasi sa sobrang matinding kakaibang karanasan niya sa mga hindi nakikitang mga nilalang. Pwede niyo rin siya i-subscribe sa kanyang channel sa Come to Life. Wow! Mga kastorya, noong unang panahon, wala pang serbisyo ng tubig sa bawat bahay sa lugar na yun, at iilan lang ang may mga sariling tubig dati, at malayo pa yung distansya ng bawat bahay kasi dati liblib pa yung lugar na yan at bago lang binuksan ng mga kaparian noon. Galing kami
sa isang mataong lugar sa Agora, Lapasan, Cagayan de Oro City na naninirahan dati ng halos 20 taon. Doon at mga taong 1993 iyon ay lumipat kami sa Sayas Carmen. Sa kadahilanang wala pa kaming tubig noon, nag-iigib lang kami ng tubig sa medyo malayo-layong lugar, malapit na sa highway kina Aling Laling. Diyan lang kami halos nag-iigib ng tubig sa kanila at buong lugar namin halos araw-araw at gabi-gabi rin nag-iigib ng tubig para may magamit kami sa pang-araw-araw. Yung distansya mula sa aming bagong bahay papunta sa pinag-iigiban namin ng tubig ay halos 100 metros yun. At halos madilim yung dinadaanan namin kasi wala pa ring kuryente halos doon at wala pang poste ng kuryente kasi bagong bukas pa yung lugar namin at hindi rin ito sementado ang daan. At maputik siya kapag umuulan sa mga panahong yun. Tara at ating pakinggan ang mga nakakapanindig balahibong tagpo sa isang aswang at isang malagim na gabi. Inutusan ng aming mamasita itong si Bugoy na magigib ng tubig doon kina Aling Laling. Naggamit ang metal na kariton na ginawa mismo ng aking ama. Parang wala tayong tubig Naubusan nata tayo. Wala tayong panghugas ng pinggan. Alas 7 pa naman ng gabi at bukas pa ata sina Aling Laling ngayon. Sino kaya yung mautusan ko ngayon? Baka itong si Junjun? Pero mukhang delikado ngayon sa daan at bata pa ito masyado itong si Junjun. Delikado? Hindi kasi sanay itong mga batang ito sa liblib na lugar. Huwag na lang kaya itong si Junjun. Sino kaya? Itong si Bugoy. Si Bugoy na lang kasi malaki na ito. Bugoy, punta ka nga dito saglit. Pwede bang magigib ka muna ng tubig kina Aling Laling saglit? Kasi naubusan na tayo ng tubig at wala tayong pwedeng magamit. 2 container lang pwede na ito. Wala palang 2 pisong ito na yung 2 pisong pambayad ko. Ito na Bugoy. Kunin mo na. Okay ma. Sige po ma. Alis na po ako at ikakarga ko na itong dalawang walang lamang tubig na container sa kariton po natin. Medyo magaan pa itong kariton namin kasi wala pang laman. Mukhang sobrang ingay ng mga aso ngayon Parang hindi ito usual na nangyayari. Bayaan mo na yan. Normal lang siguro iyan. Ay, salamat. At nakarating na ako kina Aling Laling. Oh, nandito pa rin pala yung dalawa kong mga kaibigan Kung mga kapitbahay ko na sina Brian Katubig at Eugene na taga Surigao City.
Mga Brad, kumusta? Magaling at nakita tayo rito kina Aling Laling. Nag-i-give rin pala kayo ng tubig sa oras na ito? Mas mabuti nandito rin kayo kasi parang magkakapag-usap pa rin tayo at sabay na tayong pauwing tatlo mamaya. Ako rin, Goy. Isang container lang itong sa akin kasi wala akong sariling kariton di tulad ng sayo. Oops. Puno na yung tubig. Puno na yung sa akin. Yung isang container ko. Ikaw na ang sunod, Goy. Yung 2 container mo, ilagay mo na dyan. Hintayin ka lang namin ni Brian dito saglit para sabay na tayong pauwi mamaya. Mas ganda yan mga kabrad. Para sabay tayo. Oops, puno na yung 2 container ko. Tara na at pauwi na tayo. Itong si Eugene at Brian Katubig ay isang container lang ang kanilang dala-dala at binubuhat nila ito sa kanilang balikat para mas madaling i-balance sa paglalakad habang naglalakad ang 3 magkakaibigan. Nagpahinga muna sila saglit sa may bandang puno ng mangga na 50 metros ang distansya nito mula kina Aling Laling. Pero may biglang wak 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 wak. Narinig niyo yan mga Brad? Parang tinig yan ng isang Wak, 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 wak. patay na. Delikado tayo dito ngayon. Oh, bakit? Oh no. Bakit ganyan? Oh, bakit ang aga mo ngayon na? Saan ka ba pupunta? Parang gumagalaw yung mga dahon doon sa puno ng mangga. Wala namang hangin ngayon. Parang mukhang nagagalit ata siya. Lalo kasi kinukutya natin. Nagtinginan silang 3 magkakaibigan. At yung boses ng isang aswang ay papalapit na ito sa kanilang lalo at parang binubulungan na sila neto. At biglang kumaripas ng takbo ang 3 magkakaibigan. At dala-dala nila pa rin ang kanilang mga inigib na tubig. At buti nga itong si Bugoy kasi 50 metros na lang din ang distansya ng kanilang bahay at medyo malapit-lapit lang ito. Pero itong 2 si Brian at Eugene ay sobrang layo pa ng kanilang bahay nito at paakyat pa ito ng konti, lalong-lalo na wala pang ilaw doon banda sa kanilang lugar. Sobrang hinihingal ako. Diyan lang ako. Diyan lang yung kariton sa at yung tubig dyan lang eh. Iwan ko na yan dyan sa labas ng bahay namin. Pasok na ako kagad sa bahay namin para
makaiwas ako sa nagagalit na isang aswang. Nangyari sa'yo, Bugoy? Bakit takot na takot ka? Sobrang tumamadali ka. May isang aswang kasi doon na nagagalit doon sa may bandang mangga. Sabay kami ni na Brian at Eugene. Kumaripas kami ng takbo at buti na lang hindi kami napinsala neto. Ay, salamat. Dito lang muna mga ka-istorya. At hopefully nag-enjoy po kayo dito sa ating bagong segment dito sa storya ni Juan na pinamagatang Short but True Stories. Dito sa storya ni Juan, ito ay sinubmit ni Bugoy na isang nakakatanda kong kapatid na lalaki na nandito rin sa Singapore. Kinuwento niya sa akin kung anong nangyari sa mga panahong yun. Noon mga kastorya, yung medyo pa siya doon, yung mga teenager, high school, teenager, yung mga third year high school dati, yung mga ganun. So yung mga tatlong mga kaibigan ay sila Eugene at Brian ay talagang kaka-experience silang tatlo nito, no? Silang tatlo mismo nakaka-experience at narinig talaga nilang tatlo at kaya nga kumaripa sila ng takbo silang tatlo kasi sa sobrang lapit daw nito sa kanila. Parang sabi nga ni Bugoy, parang binubulungan na sila dati nung lumilipad pa ito, parang hindi pa nila kinukutya. Nagtitingin yan silang tatlo kasi habang nagsasalita sila, nagkukwentuhan yung mga kaibigan ay biglang may narinig silang tinig ng isang familiar na tinig na ito ay tinatawag na aswang boses. So ito yung mga boses na nakakakilabot pakinggan. Sabi nga ng mga nakakatanda, sabi nila dati na pag malayo daw yung boses nito, medyo mahina yung boses niyan. Sabi nga nila, ewan ko medyo malapit nga lang daw. Ewan ko, parang baliktad daw ata yan. Comment lang kayo mga kastorya kung ano talaga yan, kung anong sitwasyon nyo sa ibang lugar din. At dito doon sa amin medyo siguro pareho lang siguro kasi pareho naman silang aswang, wala naman siguro characteristics na iba mga kastorya. Ewan ko lang sa inyong lugar. Comment lang kayo dyan sa Facebook page natin or dito sa YouTube mismo. At bakit kaya ganyan nagaganyan yan siya? Tapos malayo yung boses. Pag kinutya ni Eugene, si Eugene nagsabi na bakit ang aga mo ngayon? Kaya siguro narinig niya na, ewan ko lang paano narinig yan, ewan ko lang. Tsaka parang bumulusok ata daw doon sa kanilang banda. At tsaka yung manggang kaharap nila ay lumiwanag pa yung buwan doon. At tsaka yung tatlong magkakaibigan ay naka-notice doon sa puno ng mangga na parang inano ng hangin. Wala namang hangin sa time na yan. Tapos yun nga, pagbaba nun siguro hindi nila nakikita, parang binubulungan na sila neto sa kanilang mga tenga, kaya kumaripas na sila ng takbo mga kastorya. At buti nga itong si Bugoy ay yung kapatid ko ay malapit na lang yung bahay namin pero yung dalawa, sina Brian at Eugene, sobrang layo pa noon, paakyat pa kayo sa kanilang bahay doon. Takbo sila doon, walang mga ilaw doon. Yun yung mga ka-istorya. So ito, kung meron po kayong mga stories na mga ganito po mga ka-istorya, na mga personal experience po ninyo or mga kwento dyan na mga karanasan po ninyo or kung kanino man, pwede nyo submit po dito sa amin at may share natin dito sa atin mga ka-istorya. At may share, magawa natin ng ganito. At kung hopefully nag-enjoy po kayo at nag-impart po ko sa inyo ng konting kaligayahan po at
huwag lang kayong matakot sa mga ganito po kasi lalo po kayong lalakas sa mga ganitong sitwasyon para masubukan din po kayo. Katulad din ng storya ni Eduardo. Okay po mga ka-istorya, huwag kayong matakot ha. Yung mga bata dyan, huwag kayong matakot boy. Tapang ha. Yun lang at kung gusto niyo po i-shoutout dyan, comment lang po kayo sa baba o like po kayo sa page natin kung di pa kayo nakapag-subscribe at para may honor ko po kayo dito, may display yung mga names po ninyo at para ma-mention na rin ko po kayo dito sa storya ni Juan. Muli maraming salamat sa pagtangkilik po dito sa storya ni Juan. See you in my next short but true stories dito sa storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye bye.